tao lang talaga na nagtiyaga, alagaan siya kahit ganito yung kalagayan niya. Panoodin niyo to, gustong gusto lumaban ng asong to. Kung narinig niyo yun, halos karamihan daw ang sinasabi patulugin na raw kasi wala ng pag-asa. Pero syempre, di ba nakikita niyo kumakain tong asong to, lumalaban, para siyang normal dog. Nagkataon lang na meron siyang cancer and hindi na siya makakita dahil na kinakain na ng cancer cells yung kanyang mata or yung ulo niya. Etong time na to, nag-judge lang ako and may lumapit sa akin, isa pinanood sa akin yung video. And after ng event, ayan, kinuha ko na agad yung aso. Hindi pa rin ako pwede magbukat pero wala rin namang choice. Mas gusto kong matulungan tong asong to kaysa mahuli pa yung lahat. Gusto ko ipakita sa may-ari dito na may pag-asa to, na yung asong mas kailangan sila inabandon nila. Nakakalungkot sobra. Itong asong to, wala naman tong ibang meron kundi sila lang. Tapos kung kailan kailangan sila, tsaka pa nila tinapon or hinayaan na lang sa labas. Alam nyo, itong asong to, nasabi rin sa akin na gusto na nga rin daw tagain para mamatay na or gusto nang i-dispatch siya. Pero hindi pwede kasi lumalaban siya. Kumakain siya mag-isa, naglalakad siya mag-isa, hindi nga lang siya nakakakita sa ngayon kaya nauuntog-untog siya, and ayun yung naging reason kung bakit lumala ng lumala yung nasa ulo niya. Pero sabi ko nga sa inyo, kapag nangako ako sa isang aso, nababaguhin ko yung buhay niya, hindi ako sumusuko. Ayan, hindi na ako umuwi ng bahay, dinala ko na siya kaagad sa vet. And dahil nga almost a year na siya nag-antibiotic, kailangan siya ma-observe for 1 week bago mag-start ang kanyang chemo session. Ang pangalan niya is si Potpot, and silang dalawa yung nagmalasakit sa asong yun. Kahit na sinasabing isuko na sila, yung lumalaban din. Kaya sana tulungan nyo kami sa paglaban kay Potpot. Potpot update. Bukas is balik kami sa Pet Mobile para sa general check-up daw siya bukas. Ano daw result? Titingnan daw baka pag-uhin daw yung gamot niya at hindi daw siya ikikimo bukas ng ano. Sabi ng magpapausap namin kasi titingnan daw bukas sa ano niya sa pag-check up kung ano. Ano daw pa sa result? Kasi yung huli natin yung sa niya yung buto ay bumaba kasi baka daw may papag-uhin sa gamot niya. General check-up siya bukas kaya hindi namin siya iwanan doon. Benta namin sandali lang naman na yun sa dito sa amin ng muli. Wala mo na siyang chemo bukas. Okay, salamat ulit Reben. God bless. Hi Reben, good morning. Ito na itsura ni Putput ngayon. Unang chemo pa lang pero talap na. Bukas chemo ulit niya ulit. Di ba na? 8:30 daw schedule namin. Ayan, lumabas na yung mata niya. Awa ng Diyos. Salamat sa'yo. Nadugtungan natin ang buhay ni Putput. Ang alawang chemo niya, ayan yung mata niya. Oh, nanindag niya. Lumabas na yung ano. Oh. Sana yung kabila ganun din. Ayan, oh, malakas naman siyang kumain. Salamat sa'yo, Karevin ha. Nadugtungan natin yung buhay niya. Update na lang kita ulit pag ano. Magpunta bukas doon sa kanya. Sige, bye-bye. Hi Raven, magandang hapon. Update lang po kay Putput. Ito, itsura niya ngayon. Tapos bukas, punta na naman kami dialysis niya. Pang-anim na yata. Ayan, update ko lang sa'yo. Ayan, magsusugat yung mga tainga niya. Parang galis po sa abayan kasi uso daw ngayon yan eh. Tanong ko sa doktor niya bukas. Ayan, magluwag siya na 7 inch sa bayabas. Parang bumalik yung balikin niya. Magkain naman siya. Ayan, na-update ko lang sa iyo ha. Sige, salamat Raven ulit. God bless. Ingat ka lagi. Hi Raven, magandang hapon. Liwanag ba ito? Dilim no? Doon update kay Putput ulit. Bukas ulit chemotherapy kami. Pang 7 na. Hanggang 8 daw, di ba lot? Abutin daw kami ng 8, sabi ng doktor. Kausap namin nung last kasi may mga bukol-bukol pa sa katawan niya eh. Yan sa may likod ng 2 paa niya. Daw kami ng 7, 8 sabi niya. Update ko lang si Raven ha. Thank you. God bless.
last naman po siya bukas. Pang-walo na po sana last na. Kaso lang, may nakabara po para sa ilong niya. Parang sinus ba, hindi ko tindihan. Parang bumabahin siya. Tapos titingnan daw sabi ng doktor kung okay ba daw siya bukas. Hindi na kami sana abutin ng 10. Sana last na bukas, pang-walo. Kaso may lumabas na dugo sa ilong niya, napakarami. Nilinis ko nga doon, oh. Tapos mahina siya kumain, ayan. Kinakain nilutlot ng tusino. Yan ang update niya, oh. Nangangati kasi pinaliguan ko. Pasa ko na lang sa yung mga picture ha, yung bagong kuha niya ngayon. Sige, bye-bye. Thank you, Raven, ulit. God bless. Ayan na, oh. Ganyan siya, eh. Naglalambing. Oh. Eto na siya ngayon. Sobrang pogi na, may forever home na, and dinalaw ko siya para dalahan siya ng dog food and mga products ko para sa skin problem niya. Grabe, alam niyo miski ako nung una akala ko lang ng pag-asa, pero habang nakikita ko tong asong to ngayon na ganito nakapogi, masasabi kong yung mga imposible pala pwede pa maging posible. Biruin niyo matapang tong asong to, pero ngayon kahit nakakakita na siya, never niya akong tinanay kagati. Mabait din siya sa bata and sa pusa. And alam niyo ba, nalaman ko na gusto raw siyang bawiin ng dati niyang owner, pero hindi siya binigay kasi nga nung kailangan na kailangan sila, pinabayaan nila. Kaya sana kapag nagkasakit yung mga alaga natin, kung kailan kailangan na kailangan nila tayo, wag natin silang pabayaan. Kasi tayo lang ang meron sila. So ayun lang, sana nag-enjoy kayo. Bye!